Magandang hapon Pilipinas, ito ulit si Mike Paduan. Narito ulit tayo sa ating Typhoon 2000 weather analysis na yung araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Pebrero 7 hanggang 9, 2022. At umpisa natin ang ating update para sa ngayong linggo. Ito yung GraphSat na yung araw na ito ng Lunes hanggang bukas Martes. Yung hanging amihan na naka-afekto po sa halos buong bagay ng ating bansa, although medyo tuyo siya, ay naghina na po siya at nag-shift na yung hangin mula sa silangan. So ito yung hangin silanganin, medyo mainit ito ng bagya, but magbibigay pa rin ito ng mga maulap na papuwirin sa may silangan at nagpe-penetrate rin sa gitnang bahagi po ng Luzon. So ito pong mga cloudiness na ito nakaka-affect po sa Cagayan Valley, Calabarzon, kasama po Metro Manila, Bicol Region, Batanes, Pabuing Cubab Islands. So may mga kalat-kalat na mga pag-ulan na inaasahan sa pagdaan nitong hanging silanganin. At nakaka-apekto din ito sa may bahagi po ng Mimaropa at ibang bahagi po ng Kabisayaan. Although medyo tuyo po dito sa area nila, but may mga isolated rain showers and thunderstorms lalo na po dito sa may Eastern Visayas, sa may Eastern Samar at Eastern Leyte. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Mindanao, Davao Region at Caraga Region, may mga possible isolated rain showers and thunderstorms din dulot ng hangin silanganin. So far sa labas ng ating bansa, wala tayong natatanawan na panibagong LPA or possible na bagyo na mag-form. Lalo na yung buwan na ito yung pinaka-least frequency ng formation ng mga bagyo. Ito po yung pinakamababa sa buong taon kasi wala po tayong true na typhoon season, although ang karamihan ng bagyo dumadami po pag buwan ng Mayo hanggang Disyembre. Pinaka-peak po niyan Agosto at September. But for the whole year, ang pinaka-konti talaga is February and March. May mga taon na walang bagyo pag February, mayroon din nakakasulpot na isa, subalit bihira po yan. Okay? So, yan po ang ating GraphSat. Medyo hindi masyado malamig na yan ang panahon dahil nga sa easterlies. But itong dulong hilagang Luzon, may mga kalamigan pa rin ang umaga natin. Dito rin po sa may kanluran bahagi po ng Luzon na kung saan tuyong-tuyo po dyan, although may konting hangin mula sa silangan. Although early morning, mayroon pa rin tayong inasahan na konting lamig. Hindi naman po siya bababa ng 20 or 18 degrees except kung nasa mountainous areas ka like Baguio, Tagaytay, medyo malamig po yan. Okay? At meron tayong developing frontal system dito na magbibigay ng panibagong surge ng amihan dito for the next 2 days dito sa may extreme northern Luzon. So, yan po ang ating GraphSat. Ito yung fast animation. So, nakikita po natin may mga panibagong ulap na yan. Papalapit po sa Mindanao. Bukas po, lalo na sa hapon, may mga inasan po mga thunderstorms dyan sa halos malaking bahagi po ng Mindanao. Ito po yung zoom in satellite animation mula sa windy.com. So, nakikita po natin itong mga low to mid-level clouds. Okay, na bumabangga po sa may silangan bahagi po ng Luzon from Cagayan Valley out down to Southern Quezon, Bicol Region. Ito po yung mga kaulapan dulot po ng hanging silanganin na posibleng magkakaroon po dyan ng mga showers. But ang thunderstorms ay medyo malabo. Dito lang po sa may Eastern Visayas, may mga isolated, maliliit na thunderstorms. At dito rin po sa may silangan bahagi po ng Mindanao. So, punta na natin ang latest mula sa ating windy.com rain forecast. Galing po ito sa ECMWF model. So, for the next 3 days, bukas po, inaasahan po natin may mga isolated to scattered rain showers and thunderstorms sa malaking bahagi po ng Mindanao. Tulad po ng easterlies. Samantala dito rin po, may mga isolated chances ng thunderstorms sa may Central Visayas, kasama po ang Cebu at Bohol. But ang rest na bahagi po ng ating bansa ay mahinang hangin mula sa silangan. Okay, ang inaasahan po, lalo po dito sa may Bicol. At may mga isolated showers rin magaganap po sa Luzon at sa Palawan, kasama po ang Mindoro. At pagdating po ng Miyerkules ng hapon, patuloy pa rin yung inaasahan natin mga isolated thunderstorms sa Mindanao at dito rin po sa may katimugan bahagi po ng Palawan and dito po sa may offshore areas ng Bangsamoro. Samantala ang silangan bahagi po ng ating bansa ay may mga isolated showers rin na pwedeng maganap, but overall medyo cloudy conditions naman po
sunny to cloudy conditions ang pwedeng maganap. At sa Huwebes ng hapon, inaasahan pa rin ulit ang mga thunderstorms sa Mindanao at sa southernmost part ng Palawan. At mga pailan-ilan na areas po ng Visayas, may mga possible isolated rain showers and thunderstorms. At ito po yung ating rainfall accumulation for the next 3 days hanggang Huwebes. So nakikita po ninyo kung saan ang bulk ng mga showers dito po sa may Eastern Luzon from Cagayan Valley down to Northern Quezon. At dito rin po sa mga malilit na areas po ng Eastern Bicol region, sa may Eastern Albay, Eastern Catanduanes, may mga isolated showers. At dito rin po sa may Eastern Samar at Eastern Leyte. Mas magiging mabigat pong ulan dahil po sa mga thunderstorms sa Caraga, Davao Region, Bukidnon, ibang areas po ng Sorsogon at Lanao provinces. Okay? O ibang portions po ng Northern Mindanao. So, yan po inaasahan po natin mga possible na mga pag-ulan, thunderstorms dahil po sa hanging silanganin. Tandaan po natin na sa panahon pa tayo ng La Nina, kaya nandyan pa rin mga ulan, lalo po sa may katibugan bahagi po ng Pilipinas. Kaya inaasahan po itong mga pag-ulan. At bago tayong paalam, ito yung wind forecast for the next 3 days. Galing po sa windy.com, GFS model. Bukas po ng hapon, from easterlies ay mukhang meron panibagong surge ng amihan na makaka-affecto po sa dulong hilagang Luzon, lalo na po sa may area po ng northern coastal areas po ng Ilocos Norte, Batanes at Babuyan, Cubao Island. So, yan po ang panibagong surge. So, ang mga areas dyan sa Batanes ay makakaranas po ng hangin mula 30 hanggang 60 kilometro galing sa hilagang silangan at medyo malamig po ang panahon. Nasa 18 to 23 ang temperatura at may mga possible na mga cloudiness, may mga light showers at drizzles na posibleng magpaulan dyan sa area na yan. Samantala, dito po sa Bicol at Visayas, ay patuloy pa rin yung easterlies, although nag-shift ng bahagya mula na sa hilagang silangan, yung mahinang amihan ang mga ka-affecto po dito, kasama po ang Eastern Mindanao. Miyerkules po ng hapon, hihina na po yung amihan dito, medyo short lang yung amihan na yun, na naka-affecto po dito sa may Batanes, Babuyan, Cubao Islands. Samantala, sa may areas po ng Calabarzon, Metro Manila, easterlies to north, from easterlies to northeasterlies po ang hangin. At dito rin po sa Bicol, Mimaropa, Visayas, purely northeasterlies o mahinang amihan ang magiging panahon natin. Okay? At sa Huwebes, patuloy pa rin yung mahinang northeasterly surface trade winds or wind flow dito po sa mga areas na binanggit natin. So, yan po ang ating good weather na forecast for the next 3 days hanggang Huwebes. So, mag-enjoy po tayo sa mga darating na araw hanggang Huwebes dahil medyo okay naman po ang panahon. Except po sa may silangan bagay po ng Luzon, Visayas at Mindanao facing the Pacific ay mukhang may mga showers o thunderstorms lalong-lalo po sa Mindanao dahil po sa easterlies. At dito naman po sa Luzon may mga light showers, drizzles dahil po sa northeasterlies, yung mga nakaharap po sa dagat Pilipinas. From Cagayan Valley, Bicol, Northern Quezon, up to Eastern Visayas. So, yan po ang ating latest na yung hapon ng Lunes. At babalik ulit tayo si Miyerkules upang bigay sa inyong latest sa ating panahon. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Be healthy and strong. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating channel for the continued support. At i-follow lang po ninyo ang ating YouTube channel at i-follow lang niyo ang ating Facebook website mrtyphoon.com o www.facebook.com/mrtyphoon para updated po kayo sa ating panahon, lalong-lalo na kapag may mga incoming na mga bagyo. Again, maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking update at Diyos mabalos. God bless sa inyo lahat.